Formal ng kinomisyon ng Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ang bagong amphibian vehicle at karagdagang 3 rescue speedboats. Batay sa ulat ni Shane Velasco ng Philippine Information Agency Region 3, ipinundar ng pamahalaang panlalawigan ang naturang mga bagong rescue vehicles sa direktiba ni Gobernador Daniel Fernando matapos ang paghagupit ng bagyong Carina noong Hulyo 2024. Ayon sa gobernador, naging malaking hamon noong mga panahong iyon ang pagsasagawa ng mga rescue at relief operations dahil hindi makapasok ang malalaking truck sa sobrang taas ng tubig baha. Kaya naman naging prioridad umano ang pagpupundar nito sa pamamagitan ng pagpapatibay ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Resolution No. 31. Pangunahing nilalaman ng resolusyon ang paglaan ng 39.7 million pesos na Local Disaster Risk Reduction and Management Fund ng Kapitolyo. Sa loob ng nasabing halaga, 6 million pesos ang para sa pagbili ng Penetrator Amphibious Vehicle at 25 million pesos para sa Coastal o Swift Water Amphibious Vehicle. Naglaan naman ng 6.5 million pesos para sa karagdagang fire truck, 1.5 million pesos para sa drone equipment at 583,000 pesos para sa iba pang kasangkapan. Angelica Cara, CLTV 36 News.